Meron tayo dito mga bagong ano ito, items. Voltmeter. Wala siyang kulay. Aron. Ano to? Red. Wala, sulat inchik. Hindi ko maintindihan. Bukan natin ito. Yun. Aba. Maliit lang siya, oh. Maliit. Ba? Maliit, oh. Ito. Kasi in order ko may kulay, eh. Hindi natin alam kung anong kulay ito. Maliit, oh. Testingin natin yan mamaya. Isa yung size niya, eh. Oh? Ganyan pala kaliit yan. Pakaliit. Sa laki pa yung liliit ko, eh. Ba? Tingnan natin. Ayun, meron tayo ditong supply. Subukan natin kung anong kulay ng ating voltmeter. Sukatin natin. Ang sukat niya ay inches 0.19 inches. Bah, liit, ah. 0.19 by 0.68. Ba't iba na? Pagkasama yung board, 0.23 inches pagkasama yung board. Diba? Yun yung kanyang ano, mga pyesa. Maliliit lang. 2 wire. O, tingnan natin kung anong kulay nito. Siya, rating niya, according to the specs, ang rating niya 2.5 volts. Tingnan natin kung iilaw sa 2.5 volts. At titingnan din natin kung anong kulay ng kanyang display. Ayun. Wala pa siyang kulay. 1.6 volts. 2.5. $2.7, 2.6. So sa 2.5 yung starting voltage niya, umiilaw na. Liit lang, oh. Diba? 2.6 hanggang 30 volts. Tingnan natin. Ito ang kaya lang niya hanggang 30 volts, ha. Yun. 22 volts. Liwanag, ah. 22 volts. Liwanag. Di naman mainit. Sa sobrang liwanag, hindi mo makita yung number. Pero siya ay kulay pula. Okay. Siya ay kulay pula. 0.05 milliamp, 0.05 ampere. Kulay pula. Red.
Itong isa, natin kung anong kulay. Para mapatunayan kung anong kulay nito. Siya ay kulay pula din. 3.6. Liwanag masyado ah. Yun o, ang kain na kuryente niya 0.05 ampere o 50 milliampere. Ba okay. May discrepancy do sa ating sa ating power supply ng 0.2. O yun o, iba o. 16, 15.8. 16 liwanag. Di halos makita. 22. Siya ay kulay pula. So kaya niya hanggang 30 volts. Ano ba to? Red. Kulay red. Ito. Anong kulay ito? Meron siyang holder, wall mount. Wall mountings. Ang kulay niya ay sira yata. Ba't ayaw? Baba, effective. Ba't ayaw? Naku, effective nga. Sayang oh. Tatlo yung wire line niya. Effective ito. Bakit wala siyang chips? Aba, yun o, walang chips. Itong isa meron. Ba't walang pyesa ito? Nasaan ang pyesa niyan? Nasa loob? Patay. Walang pyesa. Display lang. Baliktad. Pekenis. Ayun, ayaw. Wala siyang pyesa oh. Wala ding pyesa. Ano ito gagana? Walang pyesa, baka nasa likod. Pero ayaw gumana eh. Ayaw. Ito. May pyesa. Hindi nilagyan. Bukan natin ito. Anong kulay ito? Ayun, may pyesa siya. Ay, siguradong iilaw ito. Ba't yung dalawa walang pyesa? Yun. 5.7, 5.6. O, medyo okay. Parehas siya. Siya ay kulay dilaw. Hanggang 30 volts. Okay ito.
Ayun, may pyesa. Yung dalawa wala eh. Ano yung ilaw yung walang pyesa? Uy! Ang kulay niya ay ilaw din. 2.9 hanggang 22. Hanggang 22 lang supply natin yan eh. Pero kaya niya hanggang 30 volts. Walang pyesa yung dalawa. Ayun. Aba, kulay orange. Ba't walang green? Mali yung kulay. Green at blue. 21.9, 22. Pababa. Yun, pababa. Mali-mali yung order. Okay siya. Kaya lang kulay orange, oh. Yellow orange. Yung isa, yun palang green. Ito ang dilaw. Dilaw na yellow orange. Ito yung green. Medyo mali tayo dun ah. Bakit ano? Wala yung isa oh. Ito, may pyesa. Ayun oh. Ba't sa dulo siya nakakabit? Ayun oh, sa dulo nakakabit. Ito. Doon sa gitna. Ba't ganun? Pwede sa dulo, pwede sa gitna. Ayun. Walang kulay blue. 0.02 ampere ang kulay dilaw. Kaya lang ito oh. Palpak ito. Walang pyesa. Tsaka parang baliktad yung kabit. Oh. Wala nang pyesa sa likod. Baliktad ba yung kabit? Parang baliktad eh. Dapat nasa gitna o kaya nasa kaliwang gilid yung itim. Nasaan ang pyesa nito? Nasa likod? Dapat kulay blue ito eh.